mga kabaga, welcome back to my YouTube channel. This is Shalala Bantuan na inyong mga kabaga. Yes, sa mga wala pa nakasubscribe sa akong YouTube channel, don't forget to subscribe, Shalala Baga, and don't forget to click the bell notification para always updated. Mga kabaga, is kauban na sa nako ang ako ang mama nga guwapa is asa tama? Magtaga og saging. Yes, magtaga mi og saging kay para sa among ipahigayon nga mukbang, the bomb of the muk. Ano ko si katawa? Kuya sino ba kala? So magtaga meron og saging so kuyugan ko niya kay ako na siya tudluan kung saan pagtaga ang saging kay kung di ako mataga ang saging siya ang ako ang tag-on. So naami pinuti usan ang pinuti. Naami likong. Anong gitawag mo siyang likong? Tikbas mo. Anong gitawag ni likong? Kasi katawa So again mga kabaga, kuyugi mi sa papalaga sa amo ang saging nga dili amo Irong mangguro ni pagkatagaa. Ano mangguda? Dili salaan mo diri ma ari ka diri salon. Imo salon ba diri? Ari ka diri dapit ay kilig. Ano apil videos man. So natin ayun di sala ka mga taguktok imong agtang anan. So kapita sa mga kabega inaani ra ni ang pagtagag saging ha. So dapat di mo mangawat og saging. Dapat alala pa doon na. Hinay-hinay lang ha. Hinay-hinay lang. Okay. Hiyawa diya ka naigo ka. Dili oy. Hoy! Dega. So before nato ato siyang kwaon gini nato ang mga sahaw di ba? Ani, oo, ikati padapling. Mo na sa dahon nga laya, pareha sa naughan nga laya. So ato siya pagwaon gini siya mga kabega. So naa si mama akong assistant karon, mangunga sa mga laya na saging, mga laya nga dahon. Okay. Ano malaya ang dahon ma? Ano malaya ang dahon? Okay. So kana kwaon na ninyo. Kanisan. Paano na kadapin? Di ako butang ko. Bakang tali? Daw ikaw ta nang liko. Yay! Nakuha na namin mission accomplished ang ato ang pagabuhat ron saging. Wala ba ni motivasi dito? Ay, dili ma. Ikit assist ako ba? So, maglungkad niyo rin. Sige, okay lang. Wala, dibi. Sa akong YouTube channel, don't forget to subscribe Shalala Vega. I-share, i-like, o i-comment ninyo dito ang inyong mga gusto nga mga content nga ato ang pagabuhaton sa atong sunod nga mga video. Again, thank you so much sa ato mga solid ka Vega, solid mga subscriber nga always good ni support sa amo ang video kauban si Mama Lot. Yes, mga kasot may kasulti. Pangay pasalamat sa atong mga ka-Vega. Pangay pasalamat nasa video. Hello, sa ba pasalamat? Sige, dapat ba mo na yung magitudlo ka, ang gitudlo sa mga ginikana, ang saktong pamatasan, so magpasalamat ka. Salamat. Magpasalamat, o saan ba pasalamat? Salamat. Salamat mga kabega. Mga kabiga. Doon natin sa resulta mga kabega, salamat mga ka. kabiga. Nasalamat kayo. Salamat kayo Sa inyong pagsuporta. sa inyong pagsuporta. Sa amo ang vlog. Sa among vlog. Shalala Vega. Shalala Vega. Sa akong anak. Sa akong anak. Nagwapa kayo. Nagwapa kayo. Haksay.
Hapsay. Hanay. Hanay. O dili sumol. Dili parihan ako. So na ba? Delivery na ako. Mabidli. Mabidli. Sige, again mga kabaga, hanggang sa sunod, this is Shalala Pantuhan ang inyong mga kabaga. This is Shalala ang inyong suking tipa mabang wala lain dakong baba. Please subscribe my YouTube channel.